welcome back to my channel. Yes guys, so it's another day of quarantine. Nilipat naka-travel, so I'm here sitting in my four corners of my room. So today guys, I'm going to share with you about my Singapore travel guide. Yes, because I've been receiving a lot of messages and comments on my previous Bali travel guide. So I'm gonna be sharing with you my itinerary and how much I spent there and the foods and everything. I will try my best to be as informative as I can, and this is based on my experience, so I hope na you will get something from this, and maybe you want to go to Singapore in the future, or you're planning to go there with your friends, your family. So I hope na makahelp ni siya ninyo. So yes guys, without further ado, let's get into the video. I've heard a lot of stories from my friends who set foot to Singapore, how expensive their Singapore travel was. But in my case, guys, I've only spent 10,000 pesos. Yes, less than 10,000 pesos. So I will share it with you today. Giunsa siya nako. So make sure to watch this whole video kay para maka-learn mo and maybe magamit sa ninyo in the future. Yes, so Singapore can be very expensive. Yes, it's true, but if you take everything into account, especially doing things in your own, just booking your own theme parks, your food, kaya ra gud kayo siya. Some of you are asking if is it possible to go to Singapore with only less than 10,000 pesos? Yes, the answer is very big yes. Kung maayo lang gud ka maninirador, kaya ra gud kayo na siya nimo. Okay, so let's start with my breakdown sa expenses. For my airfare, kaya I've only paid 1,849 pesos. Yes, believe it or not, inana ra gud siya. That's already round trip ticket ha. I was able to book a peso fare from Cebu Pack or Get Go. Cebu to Singapore nako, kaya ang akong na-pay ato kay 250 pesos plus 20 Get Go points. Ang pabalik nako kay ang nagasto ra nako ato kay 1,599 pesos. Yes, so total sa akong Cebu to Singapore pabalik po sa Cebu kay 1,849 pesos. Aside from that, kay you will also pay for the Philippine travel tax, which is 1,620. Next kay sa airport terminal fee. Ang airport terminal fee na nabayaran ako ato before is 750. Ambot lang karon kaha if same ra baghapon. I think same ra maghapon. So next guys is for the accommodation. So sa accommodation kay wala mi gibayaran sa accommodation kay naman mi gistayhan dito sa Singapore. So kung namoy family or friends na nagstay dito, pwede ra mo maka-stay kay para mas maka-save mo og dako kay murag ang makamahal man gyud sa kanang kuan kung adto kag Singapore kay mahal kay dito ilang mga hotel. So mo to siya na naka-save gyud ko ato sa accommodation kay wala man naman mi nag-book. But if you don't have some friends and or family sa Singapore na pwede niyo ma-stayhan, you can book a hotel sa and Airbnb. Pwede na mong yun, nasad ko yung video on what apps I use when I travel, so maybe that will also help you. Okay, so next, kaya ang mga theme parks. Dito ko nag-book sa ako ang mga theme parks, sa ako mga entrance sa Klook. In my case, katong nag-ato ko Singapore, kay I was able to grab a buy one take one nila. So for the Universal Studios, guys, I was able to book a buy one take one. So ang original price gud niya sa Universal Studios Singapore is 2,514 pesos. So but duha mi ato, so divide lang na kong duha. So ako ra yung gasto ato sa usa is 1,257. So instead na 2,514. So divided by 2 kay buy one take one man siya. At least, diba, dako ka siya na savings. So, next guys is for the Sentosa Cable Car. So, believe it or not, nakuha na siya nako og 1 peso sa Klook gihapon. Yes, so helpful din yung Klook yun as in. But just a disclaimer, this is not sponsored by Klook. So, Klook, beka naman. Anyways, pero dako yun kayo na siyang taba ang Klook nako. So, 1 peso ra gid ako ato. Ang original price niya ato kay 720. Yes. So, diba, dako kaya akong savings. Peso ra akong nabayaran instead of 720, diba? Dako kaya akong save good ato. So, if you will go to other country, kay you will be needing a Wi-Fi, of course, kay para always connected ka. Kay, syempre, magamit ka o ka ng internet to
search something or sa Google Maps kay para makabaw ka kung asa ka, moadto, o saan pag-adto, inana mga butang. So, you need to rent a Wi-Fi or you can buy a SIM card. So, in my case, kay nag-book gihapon ko sa Klook gihapon. So, I only paid 59 pesos for that. Kung promo na gihapon siya sa Klook. Arbot lang to siya sa Klook before kay medyo bago pa siguro sila ato kay murag daghan magbigay silang promo ato. Sige ra gid ko gatang ato sa Klook kay para maka-book ko og mga promo nila like buy one take one, 1 peso sale, inana. Since 3 days naman to siya ang nasa Klook, so nag-top up na lang ko og additional na 1 day. So ang nagasto na ko ato kay 10 SGD, 10 Singaporean dollar. So 1 Singaporean dollar to peso guys kay nasa mga 35 to 36 peso. So next guys is their transportation. Ilang train system dito kay nindot kaayo, wala gyud traffic. Dili pa rin sa Pilipinas sa grabe ka traffic. As in dito lagid ko na-amaze ko sa ilang transportation kay kanang basta very kanang efficient, very convenient, very hassle-free kay tap up lang. There's this card na which is called EasyLink. Pwede ka mag-buy or mag-buy dito og EasyLink card and then you will top up some amount kay para mo to siya imong i-play. So kato siya na card kay imo lang siya i-tap sa mga station kay para makasud ka and mo adto ka sa kato na lugar inana and gawas nimo tap na sad ka. Kami ato kay wala mi nag-buy sa EasyLink card kay na may card si Kuya Gilberto niya iya lagi pabaro na namo ang card. Tapos amo na lang dayon gisudlan og certain amount mga pila man to 20 Singaporean dollar ra ang among gi-top up ato 4 days na mo na pag sakay-sakay og train pusakay ka og atong Sentosa Express. So ang plate niya kay 4 Singaporean dollar. Mahal ang mga food dito sa Singapore but kung ganahan ka na mag-save kay naman sad sila yung mga hawker centers. Ang tawag sila murag karinderya gani kay hawker centers murag HAWKER kay makapay ra ka og mga 3 Singaporean dollar or 3 to 10 mga inana. So akong favorite dito na pagkaon na natalawan ako Singapore kay katong satay nila or chicken sa tawag ato nila ay basta katong chicken na kanang kalimot ko chicken rice. Yes, chicken rice to siya. Nakatilaw ko dito sa may Merlion Lapit. So ang ako nagasto sa food in total kay 45 Singaporean dollar. And so next kay katong Gardens by the Bay, ako nagasto ra ato kay 733. So discounted rate from Klook na siya. Ang original price niya kay 871. So mo siya ang ako nagasto ra gyud tanan is 9,302. Diba? So anyway, sumawa to siya akong mga gasto ra gyud since sa airfare, sa tours, basta mag-DIY lang ka, ang DIY do it yourself. Madak-an man gud ka kung mag-book sa mga travel agency. Pero kung kaya ra nimo kanang may lang gyud ka manirador og promo, so go. So karon kay mag-talk ta about sa itinerary. So we went there mga 4 days mi dito, 4 days and 3 nights. So, murag tight na siya ang 4 days, pero naadtuan naman sad gud namo ang mga highlights gud sa Singapore. For our first day, so naabot day mi ato kay gabi. Pagka next day ato kay nag-start na mong tour. So, ang first na mo nagi-adtuan on our first day in Singapore kay katong Universal Studios Singapore. Dapat mo ato mo dito mga 8 or ana kay para mo dito maghuwat na lang mo na mag-open kay para iksud ninyo masulit ninyo ang adlaw. Ang mga highlights sa Universal Studios Singapore kay masudlan ninyo ay masakyan ninyo ang mga rides. Like ako pinakaganahan gud sa Universal Studios Singapore kay kuan katong Damami o Transformer na rides o katong dako kayo na roller coaster sa kanang front. Kunya basta nice kay to siya. Murag nalingaw ra sad kay ko dito. It's not only for the kids pero for the adults, for the kids at heart. And sa mga adults sad, lingaw din kay siya. Ang pagkaon lang dito sa Sud sa Universal Studios Singapore kay mahal lang siya. So, nag-lunch mi ato kay funny kayo kay nangita mi sa gawas. But make sure na kung mugawas mo sa Universal Studios Singapore, kay dapat magpatatak mo kay para makabalik mo Sud. Next na mo kay nag-Sentosa mi na picture lang mi dito sa Sentosa. Tapos pagkagabiin namin nag-Sentosa Cable Car kay para makita na mo ang kanang overview ang city lights dito sa Singapore ay sa Sentosa. The next day kay nag-Singapore Zoo mi, daghan kayo og mga animals na kanang karon na nakita inana bitaw like katong alpaca na siguro to. Kung dako kayo siya na fish as in. Kung grabe kayo to siya na fish, dako kayo siya na
tubungan ni mo na murag lang. Grabe kayo na. Tapos dito sad ko nakita og katong sa ganito na siya na monkey uy. Unsay tawag ato na monkey? Babon. Babon man siguro to, mga babon. Ang but lang, i-search na ako. Basta, babon na siguro to siya. Nasa siya yung mga schedule sa show. Like, for the elephant show, kaya ka ng 5 p.m. So, dito, dapat mo ato na ka dito. But, basta, kung mo ato ka Singapore, dapat nakalista na daan ang mga pang-atuan niya. Ipang-search na din mo daan unsa na oras ang kana, kay para by that time na mag-start na show, ka dito, naka-plastar na ka dito, kay daghan sad kayo og tao. So, mo to siya niya, pag after na mo sa Singapore Zoo, kay na ato mi sa Orchard Roads. As in, daghan kay mga Pinoy dito, mga Pinay, mga OFW bitaw na marag nag-rest day. So, after ato, nag-picture-picture lang mi sa Orchard Road, nag-try ko ato ilahang kanang ice cream cake, mga marag street food nila, nag-try ko ato. So, after ato, pag day 3, kay nag-explore mi sa Bugis, explore Bugis niya, Haji Lane, kanang siya Haji Lane, kay murag Instagrammable place dito sa Singapore. Daghan kay mga Instagrammable place dito sa Singapore. Kanang mga wall, bitaw, mga mural, mga painting, so, bisag mga cafe, kay nice kayo dito, kay murag maka-picture-picture ka, inana. So, tapos, niya, ito sa Arab Street, Kampong Glam, and Selfie Coffee. Yes, ang katong Selfie Coffee, kay mas try po siya. Dito siya, kay murag mag-picture ka, tapos ang imong naong kay na dito sa top sa coffee niya dito ambot lang pang selfie lang selfie coffee lang siya. So mo to siya niya pagkahuman na to kay nag Merlion Park, pag after to kay nag Marina Bay na-explore mi sa Helix Bridge, Esplanade, picture mo na siya ang mga kuan dito, ang mga tuan ninyo. So next kay paghapon na kay niadto na mi sa Garden by the Bay, niadto mi sa Flowerdome, pagagabi na kay nag-watch mi sa katong Garden Rhapsody, kanang kato siyang mga big trees bitaw na night lights. So mo nakalimot ko sa pangalan gyud to. Pero mo to siya ay mo mga to din to. Ganat nito siya for pictures. Tapos, after ito, kay ni diretso mi sa Makansutra. Dito mi sa Makansutra nag-dinner. Na dito ko nakatilaw dahil sa katong chicken rice nila na lami. So, after that, kay nag-watch mi sa katong kanang free light and water show sa front sa Marina Bay. So, muna siya. Free run to siya dito. Nice kaayo sa siya. Anyway, so, after to, pagka day 4, dito may Chinatown. So, sa Chinatown, kay na dito ang Buddha Relic Temple, Sri Mariamman Temple, Chinatown Heritage Center. Sa Changi City Point, dito may nag-buy sa mga pasalubong ng mga chocolates. Kay super ka-cheap good sa mga dito, mga chocolate. Value dollar, man siguro taga ito na store. Basta mo to siya. Okay, so now, I will give you some tips kung mga mo Singapore. So first, kay plan and prepare your itinerary ahead of time. And do a lot of research. Ipanglista ni mo daan ang mga unsa imong mga pag-adtuan. But I also have a travel guide sa Facebook. So if you want to see that, my detailed itinerary and the breakdown of my expenses, so you can click the link in the description box. Okay, para ma-follow ninyo akong itinerary if you plan to go there just for 4 days. Yes, so pwede to siya ninyo magagamit. So next is be prepared good sa immigration. Kay I've heard a lot of kanang story bitaw na murag daghan kay na-offload. Wala sila gipasakay og eroplano kay murag siguro ang immigration na murag na wala nila na murag nagduda siguro na basin man labaho ni dito inana. So, dapat mag-prepare good mo sa inyong mga supporting documents. For example, kung employed ka, Certificate of Employment, ID, Company ID, tapos ITR, tapos unsa pa, kung estudyante ka, you need to prepare your study load, ID, or kanang or para mapakita ni mo, just to prove lang yun na you will go to Singapore for leisure and travel only and you will not go there para magtrabaho, inana. Basta just be confident lang yun in answering the immigration officer. Sa first time yun na siya kulba. By the way, ang katadang Singapore, kaya that was my first time international travel. So, excited kay ko ato at the same time kulba kay syempre first time nimo na makaadto sa lain country. So, mo to siya, grabe good kay ito na experience good. So, next tip that I can give you is always bring a bottled water. Kaya ang dito sa Singapore, guys, like for example sa Universal Studios Singapore, na yung mga potable water like fountain, clean naman dito ilang water. So pwede na ka mag-refill sa imong bottle dito kay para dili na ka
magpalit og kuan tubig kay mahal kay ang tubig sa sud sa Universal Studios Singapore, sa kanang kuan sa Singapore Zoo, mga kuan. So next kay wear a comfortable shoes gyud or footwear kay you will be doing a lot of walking, strolling around sa place. Worth it ra masad gyud siya kay murag dili ba permi na mag-travel ka dito, di ba? So lubos-lubosin mo na. Weather dito kay same raman sa Philippines. So kung summer ka mo dito kay syempre, mag-wear ka ng mga kuan po, pang summer po, inana. Also, you can get free guides sa mga theme parks. So, inigsode mo sa theme park, like for example, sa Singapore Zoo, na dito yung mga kuan, mga papel, na mula siya imuhang gamito na mura guide nimo sa siya mga oras ang mga show, schedule nimo daan ba na, kani ako i-prioritize, kani. Yan na, so mula siya dito. And of course, ang mga useful apps di ay na akong ipanggamit dito. Kay GoThere.sg. Sa GoThere.sg, kay magamit siya nimo like from one point to another or from one station to another. So, makuha nimo siya kung like for example, kung moadto ka Universal Studios Singapore, i-search nimo sa Universal Studios Singapore, tapos kung asa mubutang siya kung asa ka na station mo na og dapat inana. So next kay Maps, Google Maps, inana. Next kay Klook, Agoda, and kuan, Cebu Pacific. Kaya mga gud siya mga nakatabang gud nako para makasave ko og dako sa akong mga travels. So that's it, taste friends. I hope you guys enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. If you've already subscribed, please hit the notification bell below so that you'll be notified whenever I upload a new video. And also, please follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is at @IamDaisy and my Facebook page it's Daisy. And also, I have a group in Facebook. It's called Days Friends. So, let's chika there. And if you have some questions or some clarifications about Singapore or everything na pwede na ako maka-help ko ninyo, so just comment in the comment section below and I will try to answer them. So, mga to siya guys. So, always remember that every day is a chance to see the beauty of God's creation. And so, seize the day. Thanks so much for watching. Bye!